Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin ng gupit binata. So, yes, Yeah. I think it's time to punish this guy, Yeah. whoever they are. Yeah. Para magbagong buhay naman mga tao dyan. Pinapatuloy ang kalokohan. Oh. Siguro, kahit isang taon lang sa bilangguan, mag-iisip sila. At saka pag nabilanggo ka kahit isang araw, hindi ka na pwedeng sasali, no? Oo, kaya na pwede tumakbo. Bawal na kasi convicted criminal ka mo. Oo. Parang ano yan eh, parang ka lang nag-a-apply ng trabaho eh. Sige nga, pag nag-a-apply ka ng trabaho, pag may nakulong ka, siyempre, di ba, hindi ka na tinatanggap? Oo. Ganun din yan, sa politiko. Baga, nag-a-apply sila ng trabaho sa atin, tayo boboto. Ganun yan. Palitan natin yung mga lumang batas na convicted criminal, pwede kang Oo. Nagiging senador. Politika, hindi ka. Oo. Dapat bawal na. Dapat yun na mo ba din eh. Mhm. Kung suspect ka lang, ayun. But if you are convicted criminal, bawal ka na. Oo. Siguro naghahalakakan sila yung mga barkada. Ilang taon nang bigay sa'yo? So, isang taon na. Matagal-tagal din ako. Pero panatan ulit. Oo, ano nangyari. Buri mo, lahat nung nakalokay na polis, sila Revilla, sila Jinggoy, nasa sila ngayon, Senado na ulit. Akala mo noon nagsisisi ang mga tao, yung mga nasangkot. Hindi yata, naghahalakakan. Tinatawanan ng natin, Department of Justice. Kaya dito sa Amerika, maraming kalukuhan din. Shutdown pa rin tayo, no? Sana hindi mamamatay yung si Trump. Kamuntik eh. Oo. Nabasa ko rin yung sabi ni James Wood, yung dati ang mga Hollywood natin, artista natin dito, Oo. ayaw nila si Trump. Ayun, pumapayag na. Sabi na, I don't understand these people. Sabi, the president is working for us free, not getting paid, doing his job. Dapat i-appreciate. So, ito nga naman. Pangalawa na ito. Yung bayad niya, binibigay sa non-profit organization. Yung sahod, parang yung sahod ng 400.
palit-palitan yan. Mas mahal pa ang sahod ng Philippine President. Oo, ganun ba? Kaya lang, piso sa kanila. Kaya, kung sinabi niyang tumutulong lamang, paniniwala ko, totoo. Kasi yan naman, mayaman na siya. Oo. Kaya ni Musk, kung nagtatrabaho yan sa gobyerno at hindi magpabayad, gaya ng short time na pagtrabaho, kung itutuloy niya magtrabaho ulit na hindi magpapabayad, magandang tulong. Magandang gayahin ng iba. Oo. Kasi kung minsan kaya-kaya lang yan, it's just a matter of who will start. Oo. Si Trump, akala ko siya lang ang ganyan, hindi pala. Pangatlo lang. Oo. Pangatlo lang siya. Si John Kennedy, siya ang pangalawa. Oo. Kalimutan ko yung nauna. Kasi nung tumakbo sila, mayaman na sila eh. Mm. May nauna kay John. Tingnan muna natin. Kahit maraming buhok dyan, huwag gaskasin. Obus na oh. Ikintam eh. Yan po. Marami pa. Tapos nipisan konti. Ang konti lang. Oh. Kasi malamig eh. Mhm. Pag malamig, mas mabilis sumaba po. Oo. Kasi nilalagyan natin ng pampahinig. Pwede. Bonnet, kung ano, sombrero. Scarves, hindi lang sa leg, pati sa ulo. Kaya nung pumunta kami sa sementeryo, ako, Malamig na. Mm. Memorial Day. Mhm. Saka ano, may nilibing na mga kapatid. Oo. Yeah. Saan nakalibig? Dito sa downtown? Doon sa Fort Ridge. Sa base. National Cemetery. Saan ba yung National Cemetery na natin? Ano sila eh, veteran. Oo.
So, pamilya, ayos na. Parang pamilya. Oh, yung, di ba? Ah, pinitisyon mo ang pamilya mo rin. Oh, yung anak ko nandito na. Oh, okay. Pero siya lang muna. Oo, yung ano. Yung asawa ko nakarating dito nung ano. Nung summer nandito. May nakakuha kasi ng visa eh. How did you do it? Ha? Kasi yung sa bagay, sabi nila malapit na rin. Ang tagal na daw. More than 20 years. Ang tagal naman nun. Yung sa asawa ko nag-apply ng visa, parang 6 months lang nakuha na eh. Oh, mabilis. May magic ka. Hindi, maganda ang ginawa nila, yung daddy niya hindi pa nakakapunta rito. Tapos pero yung anak doon, nandito rin. So, nung nag-apply sila, yun yung dinela na a-attend ng graduation ng apo. Kaya nakarating, tapos, bali sasamahan lang siya nung asawa ko na ano, ayun ang reason nila. Tapos, yung record May nung... sakit. Ha? Ano yun? May sakit. Hindi, bibisita lang sa apo. Ah. Bibisitahin yung apo. Oo. Tapos, Hindi naman. tapos bali a-assistant siya nung asawa ko na ano rin niya, stepdaughter niya yung asawa ko eh. Tapos yung mga unang anak nandyan, yun yung bibisitahin niya. Na-aprobahan. Galing. Yeah, yung iba, madali. Yung iba, ang tagal. Ako nga, kinansel ko nga yung flight ko pa Pilipinas eh. Hindi ako, yun yung kasagsagan na ano, yung maraming hindi na nakakabalik eh. O dahil hinahanapan ng, pag may kaso ka. Yun, si Raul, may kaso. Oo, yun. Ayun ang, Tapos hindi yata na kumuha ng citizenship. Kaya ako, kahit may ticket na ako, ayoko namang uuwi ako ng Pilipinas, may stress lang ako kakaisip kung paano pa nagka-problema yung pagbalik ko. Ayun ang ayoko, kaya kinansel ko. Dahil siyempre, bakasyon ka nga eh, tapos may stress ka kakaisip. Mangangamba ka, paano ako makakabalik? O, yun yung ayokong may experience. Hindi na lang ako Kasi maganda ngayon, may video na tayo. Di ba? Nakakapag-usap tayo o nakikita natin. Oh. Yes, tama. Kailangan mag-isip-isip ng mabuti. I mean, maganda yung magkita-kita tayo, pero video okay. Mahirap na. Kasi maganda doon kung mayroon sanang magandang trabaho. Diba? That's the problem over there. Walang magandang trabaho. Sabi nga nila kung minsan kahit yung mga professional doon earnings not enough. Wala tayo. Di ba? Wala na tayo. Kaya, Tapos magugulat ka, bilyon-bilyon yung ano, yung ito, sinukurapat nila. yes. Sabihin may perang ganun. Yeah, yung iba naman sobra-sobra galing pa sa kalokohan. So, laganap ng kalokohan. Hindi lang sa atin, hindi lang sa Amerika, all over the world. So, sana magbagong buhay ang mga tao. Na-press ko ako dun sa malamig na tubig na yun ah. Baka ako inantok eh.
Ayan po ang Gupit Binata natin. Maraming salamat po sa panonood. Ayan. Ayan po. Okay. So mag-ingat pa rin dyan. Mhm. Thank you po.